Hi! It's a new fresh day. This is Mami Shiji. At nandito kami ngayon sa bahay ni taga-Bukid ako. At sa tabi ko, ayan, ang isa po sa mga long-legged friend namin na talaga naman pong habulin, no, ng mga kalalakihan dahil sa kanya. Dahil po sa kanyang angking kagandahan. Ayan, kung mapapansin nyo po, nakashade siya, nakasombrero, kasi po kapag masyado na-expose yung mukha niya, nilalapitan agad siya. Dami kasi nagpapapicture, nakakainis. Oo, ayan, alam niyo na po, ganyan po talaga siya. GGSS. Akala mo talaga 5 flat yung height niya. Ganyan. Uy, sadali, matanong lang, may tatanong ako sa'yo. Ako pala yung ano mo, i-interview na. Hindi, may ano ka ba? May passport ka din? Yeah. May passport ka din. So, ang wala na ng passport, si Melmar, si Bating wala, si Scarlett wala, no? Tama ba? Ayan. Kasi we have our special announcement to make. Hanggang kailan yan? Pasok ka na sa Singapore! Ayan, pasok ka na sa Singapore! Oo, kasi eto, napag-GC namin kanina sa ilog, kanina. Kasi, Before muna Singapore, yan muna. hindi, bago yan, magmamanila muna tayo. Sasabay tayong, mauna tayong dalawa doon kasi since magsisibo naman sila Brenda. So sabi ni Brenda, i-book na kita agad ng ticket. Makakapagman. Oo nga! Congrats! Yeah! Oh! Sure ba? Para ayaw maniwala eh. Over. Oh. Tagasan mong shades. Para masabi namin na, it's a prank. Hoy, grabe. Hoy, grabe. Naiiyak na nga siya, oh. It's a prank. Hoy, dito. Hoy, wag kang ganyan. Kasi tabi na. Hindi, totoo to, Sisi. Alam mo yan. Hindi ako nagpa-prank sa'yo. Oh, hindi ako nagpa-prank sa'yo, ha. Kaya ibubok na kita ng ticket. Ano nga yung real name mo? Ayan. Ikaw na mismo. Para walang sinungaling. Bakit naman sabi? Oh. David Jr. po. Hello po. Shoutout dyan, pare. Sabi ni Brenda kasi, isama ka na nga rin namin kasi akala niya sila Melmar and sila Bating is Walang passport. may passport. So, syempre nga naman, kung lahat tayo, mas maganda, di ba? Since meron ka pala, akala niya kasi meron na rin sila. Push na rin na makapasok. Parang may galit na galit sa akin. Oo, para makapasok ka sa top 7. Sisugig, tinanawan sa akin. Nakasalubong na naman po yung ano niya. So, una muna natin gagawin, yung ticket mo for CD Auto Manila. So, sabay na tayo. Since tayo naman daw dalawa, sabi nga ni Brenda, tayo naman daw dalawa lagi yung nagwo-walk out kapag nasasakit. Tayo rin mo. O, bahala ka mag-walk out doon, Antipolo yun. Bahala ka sa buhay mo. So muna siya. Sabay kami magpupunta ng Antipolo. Then, from Manila, doon na tayo magkikita-kita ulit. Pagpunta nila, going to Singapore. Ano yung passport mo? Sure ko na, ha? Sure, ha? Kung nga. Oo. Kailangan natin later. At saka yung birth certificate and cedula. Huh? Kailangan natin. Kasi sa MRT ng ng Manila, kailangan na cedula. So, Bupa pang sidula. Sure ba? parang nagsedula naman tayo na Bagay Kimaya. Sa kasad. Congratulations! Yay! Ikaw po na tayo. Makikita na natin Merlion. How exciting you Parang are. nakikita ko na yung Merlion. Ayan. Sabi ko na, pala hindi natin finish tong vlog na to eh. Parang nababack to you tayo eh. So, ito na po ang Merlion. So, uy, kulungan ng Merlion yan. Kaya nga nakasalvi lang yung camera natin eh. Ayan, so, pasok na po si David Continia. So, it's a lucky 7 trip. No, so, makakasama niya si Brenda, si Gwen, ako, si Inday, Bakang, Jigjag, and of course, the lucky 7. Kailangan pitong dwarf yun. Ha? Bakit? Hangover. Together with Odiva. Ayan, so magkita-kita tayo dyan sa Singapore. Sa lahat ng mga kaibigan natin dyan sa Singapore, hindi lamang po mga OFW. Lahat ng aming mga followers, even the bashers, you are welcome to meet us. So magkita-kita po tayo dyan. Kasama ni Brand Damage and of course, the Social Climber Squad. So sa iba pa mga Social Climber Squad, kapag ready na yung kanilang mga passport, meron kami na pag-usapan. Sana matuloy yung Tri-City. So mapag-iipunan natin. You know, the Tri-City.
What is the Tri-City? Tatlong city. Yung tricycle ba? Ay, nako! Ano ba yan? Sana hindi na... See ya! See ya later! See ya, thank you so much. Ayusin na namin yung ticket niya. Yes! So finally, legit na legit. Confirm na confirm. May ticket na from Manila and Singapore. Thanks to Brenda sa ticket. Yes. And to Ate Beshi. Pangalan ba natin siya? Beshi na lang. Ay, Beshi na lang. Hey, Beshi. Excited much? Super excited. Ano po ng outfit? Pati na ako mamaya. Ay! Good. Kailangan na may ready. So, see ya Manila, see ya Singapore.